Hi guys, we're going down. Yes! Yay! We're going down to observe the fireworks. Yan. I-observe namin for my first time. I-observe ko yung fireworks sa labas. After 10 years ngayon pa ako gagala, guys. Baka naman ang kasama ko. Tara na! Kaya ito ang New Year, Christmas sa Dubai. Hindi naman lahat, pero dito sa amin medyo Okay, let's tahimik go, kami. let's go! Tara na! We're excited! So excited! Yay! Yan guys, baba na kami. Maglilift kami kasi nasa 2 million floor kami. Tinawag na ako sa ng bahay. Hi Cherry! Hello! We're going out! Hopefully we can watch fireworks outside. Observe the fireworks outside. Tara na, magdala na tayo. Subagan naman. Tara. Ayan. Maglalakad kami. Ayan siya. Bilis na. Maglalakad kami. Nasa 2 million floor kasi kami. Kaya I'm too full today. Kasi kumain na muna kami bago kami lalabas. Yes! Yay! Oh, I'm sexy naman dyan. Yes, you're too safe. Yes, of course. Let's do it. It's fun. Yan na. Malabas na kami, guys. Haharap ka namin sa likod para ma-observe. Yan na sila. Yung mga tao na sa labas na nag-aabangers. Yes. Where are they? Well, we need to catch them. We need to catch them. We need to catch the actually, fireworks. this is not allowed here outside. Okay. Yeah, actually. Social distance must. Wala na yun. Actually, I'm 28 hours now, no sleep. 28 hours na siya. Hindi natutulog. Oo. Ganun talaga ang OFW. OFW life. First time ko. We need to be happy. At the same time, we need to sacrifice. Sacrifice for families. Yes. Of course. Dito kami sa labas, guys. Ayun na, ayun na. Okay. Let's call my chihuahua. Oh, namasiguro ko. So far, Marami. Marami ba? May ilang tao pa sa labas. Oo, it's not bawal, you know. It's bawal. This is the police. It's the police. You see that? Yes. We're happy. Ayan, police po yan. Ayan na. My goodness. Yan. So far, so good. Ayun po sa likod, police yan. Pero, eto kami, nakahawakan. Uy, dito tayo? O dun tayo? Really not allowed. Saan ba tayo pupunta? Doon, para mas malapit. Doon or dito na? Dito na. Baybayin ang Saan ano ba? Saan fireworks bang dapat natin tingnan? Sa may crack, sabi mo. Dapat nangin tayo ng turutot eh. Magtuturutot tayo. Wala, taturotot. Yan, nag-iingay na sila. Ayun, nag-abangers na sila, oh. Nag-countdown Mga na. kabayan sa labas. Happy New Happy New Year! Year! See, everybody's dito na sa kanilang mga terrace-terrace. Ha? Siya ang nagkaroon na ito. Ayun. Yung mga tao nasa labas na iba. Wow. Their building is so
Ayan, nagsisigawan na sila guys. Excited sila para sa 2021. Hello. Very colorful. Parang hirap outside. Go, go. Gago. Sinagot ang tawag ko. Bakit? Sorry daw. Bakit pala? Tumawag kayo eh. Sinagot. Hindi pa silang dapat ano. Hello Hello. guys. Wala kang sa may phone? See that guys? Did you hear that? Sound screaming. Ha? Ha? Where are you now? Bukas pa rin ang gift gallery. Yan. Ka na. Dito ka. Dito tayo.